Good day mga kanitib, balik po tayo dito sa ating programa sa The Philippine Tip Chicken Digital TV uh, We're broadcasting live dito po sa may uh, Technology Business Center Sa loob mismo ng campus ng Central Philippine University Ang CPO po is a private university, here is by President, no, Reverend Dr. Howard Daguhoy eh, Reverend Ernest Howard Daguhoy no, Kasama na po ang aming uh, Chairman of the State no attorney Peter Corbera. Ito po yung kaibigan, kaakibat po nyo sa pag team chicken commercial scale. No, si Pilipino team chicken no, Doc James for short. No, magandang araw po sa ating lahat. No, ngayong araw, pag-usapan natin no, ang uh, isa naman po sa mga problema natin, no, lalo na sa bullying. No. Alam nyo kasi mga native ang brooding uh, bullying kasi no, uh, pinaka-critical na bahagi yan sa paglalaga ng ating mga Uh, native chicken. No, akala mo, no, maliit yung masisisiho pa lang. Hindi pa ganun ka grabe kumain. Pero, ang problema natin, yung may nakamalaking uh, uh, bahagi na kung saan, diyan marami na namatay. Uh, because, ang, sa ating kasi dito sa Pilipin native chicken, pag may namatay kasi yan, no, we're including it as uh, tawag dito, no, uh, sa cost yung ko bakit sabi ko is that na sa brooding pa lang no uh, pag maraming namatay niyan ang mga napatay na manok mo no i-add pa doon sa production cost ng na tirak uh, tira na mga manok po ninyo and that is why that uh, pili ba no, dito pa sa brooding dapat makontrol na natin ang uh, mortality no uh, during the brooding may mga practices kasi na ginagawa no halos Sa uh, Uh, sarado na po yung uh, buong uh, uh, housing o buong uh, pen ng uh, mga sisyo no para mga conserve ng init alam niyo mga kanitib, ang uh, problema natin as we keep on closing no na hindi maganda po ang pagpasok no ng hangin diyan sa brother niyo ang magiging tendency niyan there will be what they call the accumulation of uh, carbon dioxide pag nag-accumulate po ang carbon dioxide uh, mangyari dyan, ang kakanitib. Common respiratory infection no, will occur. Yung kung bakit na pili bang uh, dahan-dahanin nyo, huwag nyo sa doon i-close uh, uh, yung uh, tawag dito yung uh, manukanin manukan niyo yung pen ninyo, uh, because na uh, pag hindi maganda ventilation dyan, baka sipunin ubuhin ang mga sisiw nyo. No, okay lang yan sa una, pero... No, dahil na hindi pa kontaminado yung pen ninyo pero, as you go along, uh, habang tumatagal yan, kahit sabihin natin na inalis nyo yung mga dumi dyan, pero how about sa mga uh, tubig ng dumi na yan na sinisip -sip po ng inyong kulungan. So, once na ang dumi na yan, tumagal yan, yan sa kulungan ninyo, uh, magiging malaking problema natin is that na it will start to decompose. Once na ma-decompose yan, it will emit carbon dioxide. Pag nag-emit na carbon dioxide dyan, ang mangyari dyan at at uh, 5% no uh, halos no mabilis na dapuan na sakit ang inyong mga manok lalo na ng uh, mycoplasma kayo alam niyo makanitib kung masyadong expose po sa carbon dioxide no ang ating mga sisyo ang tendency niyan para pang nanamlay ang manok ninyo stress na stress na no? kaya tayo po no pag hindi maganda yung ventilasyon ng opisina natin mataas yung uh, carbon dioxide concentration yan pag lumabas ka ng opisina mo para bang uh, tawag dito parang uh, masyado kang uh, <laughs> pagod <laughs> yun pala no it is because that the accumulation of carbon dioxide inside your uh, the, the office that we have inside the pen na no, uh, yan ang trigger so pag pagod na pagod stress na stress yung masisil niyo no because of the imbalance of oxygen no in the environment mabilis yan dapuan ng mikrobiyo. Pag dinapuan ng mikrobiyo yan, lagot na. Tandaan nyo, sa una, okay lang yan. Pero habang tumatagal, no, mangyari dyan, no, it will serve as the avenue, no, para sa pagkalat na sakit sa ating mga sisiyo. Now, how we can control it, no, or uh, na hindi po tayo magastusan, but at the same time, no, uh, increasing the uh, uh, survival rate ng ating manok. Dito po sa CPU, ang ginagawa natin, Now we are using what they call the uh, rice salt no, as the litter material no, para at least yung Rysal na yan. You know, yan mismo ang ng mga tubig na no, muna doon sa dumi. Yung ko bakit ang dumi natutuyo no, because na sinisip-sip ng uh, already is being absorbed by the uh, rice salt. No. Pero yung ventilation, okay, bukas kasi yung paligid. Kasi pag ginagawaan ang manok nyo kasi, kasi ang sisyo kasi habang hindi pa yan, fully develop ang feed ring niya. No, ang kanyang pakpak kasi o barahibo niyan. It serves as what they call the thermoregulatory organ no, ng inyong mga manok. Ibig sabihin, pag fully developed yan, kahit ulan na niyan, kahit malamig yan, yung balahibo niya, no, yan mismo ang uh, uh shield niya against uh, uh, lamig. Pero, no, pag CCO, no, yung kung bakit na ang conventional practices na no, is that na during the brooding, we are providing them with incandescent bulb kaya lang, a incandescent bulb man na it entails electricity. Eh ngayon, magkano naman ang uh, 1 ng uh, kuryente dyan sa lugar nyo? And besides, if we keep on using electricity, ibig sabihin, more energy will be required to the point that uh, uh, pagpudos ng energy na yan, no, it will also produce no, uh, carbon dioxide no, on the process. Yung ko bakit ng panahon ngayon, no, sobrang init, it is because also of the practices that we have. Now, Uh, siguruhin natin na pag nandiyan yan sa ating mga uh, kulungan sa ating mga brooding uh, area, no, make sure na maganda ang ventilation and then put it with dry sal, no, and then yung rice sal at least yung kapal niya, no, possibly nandiyan yan sa so mga 3 to 4 inches para pag medyo maramig no, ang ginagawa ng sisyo, inilibing inuhukay kasi yung uh, rice hull and then inilibing yung katawan doon sa may ilalim. That is one way and on how they can protect themselves because the rice hull itself no, it is a good uh, uh, it is good to, to absorb no yung mga uh, lamig and then uh, ginagawa na conserve yung init mismo dyan sa kanyang paligid mga kanitib. Now, pagpintalitan mo yan, No, walang dumi o walang tubig na mahigop ang mga sahig ng inyong housing o ang yun, pen ng inyong manok. Yung kubakit, that kahit na uh, palitan nyo bago ulit 'yan. O no, ibig sabihin mas manayo sa sakit. Diyan pa lang kasi sa liter material na 'yan, diyan nagsimula ang uh, uh, technique natin kung paano po tayo makatipid na no, uh, basta importante during the brooding if possible if you have the ampoule. Uh, source of the uh, Rizal pwede bang every 2 weeks no? Palitan natin po ang Rizal no? Pero kung hindi ganon kaganda ang source ng Rizal Ang gawin natin na no, We have it But Pwede bang i-shave natin Para at least no ang mga uh, dumi matira yung Rizal no? Mapapa, mapailalim Now, and then ibilad sa araw And then balik ulit sa may kulungan. Yan makanitip ang pili gawin natin if ever na no, on the unavailability of the rice or limited availability. Ang pagbila natin sa araw, that is one way na kung saan po ma-decontaminate no, ang rice for any other possible pathogens na nandyan. No, yung kung bakit kung makikita ninyo ang housing dito sa CPU, that is made up of uh, UV net and UV plastic. This is to allow uh, at least 50% of the heat, no, uh, or sun rays can penetrate inside the housing. yan kasi makaniyep ang isa sa mga tiktik natin para at least na no, kaya paano no, hindi po tayo magastuhan, no, yun sa may disinfectant palang, no. So at least yung conservation of heat na no, ang gawin natin, na no, habit the rice na no, and allow Uh, good ventilation no sa lugar po ninyo if you want to uh, seclude or you put you want to put the rolling curtain niyo medyo malayo ng konti para hindi direkta tandaan natin basta umiikot yung hangin sa loob wala po tayong hassle now kung malamig ang lugar no and then uh, you are raising no yung CC on the brooding ang gawin po natin no try to use what they call the garlic emulsified concentrate No, ang garlic emulsified concentrate kasi. No, huwag niyo ibigay kung uh, ganitong mainit ang panahon ha. Kasi ang garlic na emulsified concentrate, it used to trigger no, yung natural heat production no, on the body of your chicken. Yung kung bakit na no, wag po niyong gamitin ang garlic emulsified concentrate kung mainit ang panahon, ah, uh, gamitin niyo siya no, on the time na medyo malamig na panahon para yung sisiyong ninyo, no, it can generate its own natural And beside kasi mga kanitib, ang pag-alik, gamitin nyo ng garlic, emulsified concentrate kasi. No, that is one of our best seller na ito medicine. No? Uh, broad spectrum kasi. Ibig sabihin ng broad spectrum, no, marami kasing mga microbe ang kanya yang uh, i-control. And beside the efficacy of it, no, it will last for about uh, uh, 48 hours. Ibig sabihin, no pag hindi lang man masyado mainit yung panahon mang panahon no malamig lang panahon no you can use it every other day no ang ating uh, garlic emulsified concentrate makanitib no malaking bagay kasi yan kasi ang kaakibat no ng ating teknolohiya dito no in relation na no, sa may uh, pyrolysis technique ang Palace Boring Technique Mechanity, we developed that kind of technology na kung saan po mabawasan po ang mga expenses ninyo no, at the brooding. Gaya ng sabi ko kangina na ang pinakamagastos na bahagi sa pag-alaga ng native chicken is nandoon yan sa brooding. So one way and on how we can reduce the cost in associated in brooding, na no, pwede ba gamitan nyo ng Palace Boring Technique? Uh, Boring Technique. Ang paglalakay kasi ng ilaw dyan, na no, makikita po nyo dito sa ating mga posted video no, sa may uh, Philippine Chicken Facebook page, ang ilaw nyan is only the LED bulb. No, ang kanyang watts nyan is only 3 watts. Ang purpose kasi ng LED bulb na yan mga kanitib, on the brooding is magbigay ng ilaw no sa manok natin diyan kung gabi para at least kahit gabi no pwede sa pong makatoka ng patoka niya makanitib And that is one way na makapagpabilis po ng paglaki ng ating mga alagang manok na no, on the brooding. Na. No. So, kung medyo masadong kan, at least hindi sa masyadong magastos because that is only about 3 watts maka na no? Unlike if you will be using the incandescent bulb, you will be spending no, 1 watt per bird. Ibig sabihin, if you have 50 chicks, no, you are required to use what they call the 50 uh, watts no, eh ano magkano ngayon ang kuryente diyan sa inyo di ba if you going to enclose naman no ang buong boring pen niyo ang magiging problema naman niyo is that na ang tawag dito yung uh, uh, mortality naman tataas yan okay lang yan mga kanitib at first pero no habang tumatagalin mga kanitib no aakyat ang mortality niyo yung ko oh, bakit sabi ko is that na ang pinakamalaking magastong bahagi no, na pag-alaga ng manok no. is nandyan yan ang the brooding age. Sabihin natin na kaunti sila kumain o tumuka, pero yung mortality naman mas adong mataas. So, hindi po tayo ganon. If going to adapt the uh, CPU parallel spurring technique, no, ang kaparis niyan is CPU garlic emulsified concentrate macanitib. Mura lang yan macanitib. Ang kailangan mo lang is only 3 to 5 drops no, per 1 kilo of uh, the pids. I-mix mo siya homogeneously and then bigay po sa mga CCU nyo. Dahil CCU yan, kaunti lang matoka niya. Now, but ang savings niyo in terms, if you're going to compare it with electricity, no, ang matipid po nyo is almost 80% using no, the CPU, garlic emulsified concentrate. Isang panalalama, kanitib. Huwag po nyo gamitin no, ang CPU, garlic emulsified concentrate kung mainit ang panahon. Now, it will cause, uh, tawag namin dito is... Uh, heat stroke among the chicken. Gamitin nyo sa sa panahon na malamig na, no, o di kaya gamitin nyo sa bandang hapon papuntang gabi. You can use it every other day na no, para mas makatipig kayo. The efficacy level of it na no, is up to uh, 48 hours. Na no, base po dito sa aming pag-aaral no sa May Central Philippine University and it is very effective to commonly occurring infection na no, among the native chicken no sana makanitib no ngayong araw no ang ating diskusyon no nakatulong naman yan sa inyo para magbigay ng karagdagang impormasyon no tungkol sa paraga ng manok no, no during brooding so let in behalf naming presidente no reverend dr ernest howard no daguhoy kasama ng aming uh, chairman of board attorney peter corbera ito po yung kaibigan si philippine tv chicken doc james for short god bless and keep safe and see you naman no sa susunod na episode nating programa dito sa philippine chicken digital tv